Laguna. Akin po ang karangalan na ipakilala sa inyo ang presidente nating lahat, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Tambalang Marcos at Duterte. Alam mo po medyo madilim na ang gabi na. Ngunit yung lamig ng hangin po, hindi na po maramdaman sa init ng inyong pagsalubong. Mabait na lang, ang babait talaga ng Tiga Binyan. Ay kanina pang mga nauna nandito, nakabilang sa araw. Pero hindi na pala po. At nakakataba po naman ang puso na makita ko kayong lahat, na makapiling namin kayong lahat, at makasama ko kayong lahat dito sa Binyang Laguna. Dahil po, ay kami po ay nagdadala ng mensahe po ng aming adhikain at pagkakaisa, dahil napakahalaga po na ang inyong mainit na salubong sa amin. Nakakatuwa naman po. Pati ito, pati dito, ganda rito, pati yung mga talaga eh, humihiyaw-hiyaw. Tumitili. Hindi naman pala. Akala ko, excited na ako. Sabi ko, naku, dito sa Binyan, pwede pa ako rito. Tapos sinalubong ba naman ako ng sign na ganito, Sandro, for Congressman. Si Sandro pala ang Sandro! Hindi ko na po sinasama yung anak ko. Dahil, alam niyo po, sinasama, o si Vincent, pati si inabas si Vincent. So, mas maraming fans yung ganaan ako kaysa sa atin eh. Buti na lang, karama, tama yung hindi ko na sinasama, dahil pinayuhan ako ng magulang ko noong pa, noong nagsisimula pa lang ako, at sabi nila sa akin, anak, kapag ikaw ay akit ng entablado, huwag kang sasabay doon sa mas magandang lalaki sa'yo. Kaya sabi ko kay Sandro, doon ka na lang muna sa Ilocos Norte at kumakampanya po siya bilang kongresista para sa lalawigan namin sa Ilocos Norte. Ngunit, ipapaabot ko po sa kanya ang mainit inyong pagtanggap, lahat po ng napakagandang ninyong pahayag at mensahe
pati na yung mga marriage proposal na nakalagay dyan, isasama ko na, matutuwa yun. Narinig niyo po ang mensahe ng ating susunod na Vice Presidente. Ngunit, meron na ako sasabihin, wag po kayong maniwala doon sa sinabi niya na hindi sa lahat ng Vice Presidential Candidate, hindi siya ang pinakamagaling, hindi siya ang pinakamatalino. Ako po, bilang Presidential Candidate, ako na ang pinakamapalan dahil ang naging partner ko, na Vice President, nakasama dito sa kampanya nito, ay ang pinakamatalino at pinakamagaling, pinakamahusay, pinakamatapang, at bukod sa lahat, ay pinakamagmamahal sa Pilipinas ng lahat ng Vice Presidential Candidate, Sinday Sara Duterte. Kaya, para hindi po kayo mauhaw, laging may tubig, ang Vice Presidente natin, Duterte! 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 Kita nito, naglabas pa ng tubig para sa iyo. Hindi magkalakaw! Napakaganda pong makita dito sa ating pagsasama ngayong gabi, napakarami pong nakikitang bandila ng Pilipinas. Good evening sa iyo at sa lahat. Dahil yes, naman po, alin naman sa inyo, po natin na lahat sa po Binyan, ito Laguna, no? Ay ating ginagawa dahil tayo'y nagmamahal sa kapwa Pilipino, dahil tayo'y nagmamahal sa ating bansa na minamahal na Pilipinas. Kaya, kami po nasa Unity, kaya po napakaganda pong makita ang mga nagwawagayway na bandila ng Pilipinas ngayon, dahil po kami ay nandito upang dalhin ang mensahe ng aming adikain ng pagkakaisa. Alam niyo naman po na tayo po ay dumadaan pa sa krisis ng pandemya. Dumadaan tayo sa krisis ng ekonomiya na dala rin ng pandemya. Kaya po ay tayong lahat ay nangangailangan ng tulong. Lahat po ng Pilipino. Sila ba ay mayaman, sila ay mahirap, sila ay sikat, sila ay hindi kilala. Lahat ng Pilipino ngayon ay nangangailangan ng tulong dahil sa krisis na dinadaanan natin. At alam naman po natin, wala na po ang tutulong at mag-aalalay at magmamahal sa Pilipino kung hindi tayong mga Pilipino din. Kaya po marami po tayong hinaharap ng problema dahil sa krisis. Marami po tayong kailangan gawin. Kailangan po natin tulungan ang maliliit na negosyo na nanugi, nalubog sa utang, para kailangan pong matulungan ang ating maliliit na negosyante para po makabalik at magkatrabaho ulit. Kailangan po natin ayusin ang agrikultura para sapat ang pagkain dito sa Pilipinas at magkatrabaho ulit. Ginagawa po natin ng pagbuhay na sa tourism industry dahil madali po pag-tourism dahil napakaganda po naman ng Pilipinas. Napakaganda po ng mga Pilipino. Kaya naman siguro ay madali namang ipagbalaki sa buong mundo. Ating
yung ating mga ospital. Nakita naman natin ang kakulangan nung dumating ang pandemya. Yung ating mga eskwelahan, nakita natin na maraming kailangan gawin, tulungan ng ating mga guro para pagka yung ating mga kabataan ay silang nag-graduate na, ay kaya nilang pumasok sa kahit anong klaseng trabaho na ninanais nila. Isa pang malaking problema na haharapin ng susunod na administrasyon ay kailangan makahanap ng paraan na bawasan ng singil sa kuryente para hindi na masyadong mahirapan ang pagkakabayan. Ipapagpatuloy po rin natin ang infrastructure program na sinimula ni Pangulong Duterte, ang kanyang build. Pananawagin pa natin yan. At sama-sama namin natin yung ating tinatawag na digital infrastructure para gumanda po ang internet natin, maging mas mabilis, maging mas malawak, maging mas mura. Yan po ay ilan lamang sa napakarami na kailangan nating harapin at kailangan nating ayusin. Ano ngayon ang ating gagawin? Tignan po natin ang kasaysayan ng Pilipinas.